Ayan, hello, good morning mga kahayop. So, for today's video, mag-unboxing tayo ng mga gamit ni Mocha. So, ito, dumating na siya from Lazada. Hi kasayan, hi. Hi, ako po magbubukas. Ikaw magbubukas? Sige, dahil gusto niya daw, siya daw ang magbubukas. So, ayan. Sayan, dito ka. Dito ka. Ayan. Yan, okay. Mag-unboxing na po siya. Dahan-dahan lang. Yan. Kailangan dahan-dahan lang. At kailangan po, pagka gagamit kayo ng gunting, kailangan meron kayong kasamang mas nakakatanda para syempre iwas disgrasya. So, ito, tignan nyo si Mocha. Ayun siya. Ayun ang Mocha. Ayan. Alive na naman siya. Ayan, nandyan lang siya sa kama. O, walang tatalon Mocha, ha? Wait lang, mag-unboxing lang kami ng iyong gamit. So, ayan na. Kaya mo ba, Kuya Sayon? Apo. Ito, guntingin mo, dahan-dahan. Ayan, nag-unboxing po siya. Ayan. Tignan si Mocha. Ayan. So, sobrang excited niya sa pag-unboxing. Ayan, gusto niya talaga siya ang mag-unboxing. Ayan, sige, pagbigyan na natin. Ayan. Kuya Sayon na. Haka mo. Ibubuksan ko. Haka mo. Ayan. So, ito na. I-open natin lang. Tapos, si Sayon yung magtutuloy. Saan dito mo? Ayan. Ito. Bubuksan ko lang. Saka lang. Ano mo? Ayan. Ikaw magtutuloy. Wait lang. Bubuksan ko lang. Ano mo, ilagay mo rito para So, ang makita ganda nila. po, guys. Ayan. Gagawin po parang ganito po. Ganyan, guys. I-assemble na naman po namin ito. I-open. Ayusin mo naman. Yan po, parang ganito po. Yan. Ayan. I-open ko lang ng kaya na niyang buksan. Ayan na. Ayan. Medyo magulong pagka-camera ngayon dahil itong bunso na to ay nakikisali. Ayan. Dahil excited na excited siya. Ayan. Kaya mo na ba? Diba hindi pa rin? Ito sa'yo, no? Ito, gugupitin pa ito pa ganito. Ano yan? Malaki pa na. Guys, so ito, meron tayong in-order na pang scoop. Ayan. Ito kasi yung kainan niya, guys. Ayan, papakita lang namin sa inyo. Share lang naman namin yung, ayan, ito yung kainan niya. Ayan, lagayan ng kanyang pagkain. So, ayan, ito. Ay, mukhang malaki naman yung akin na order. Ayan. So, open natin mamaya. Ayan, nakabili pa kami ng, syempre, hindi mawawala ang ating tiyan! Sukulay. Ayan. Saktong-sakto to kay Mocha. Mocha. Ayan. So, ayan na. Na-unbox na. Ilalabas na po niya lahat. Nalabas na ay. Ayan, nalabas na. So, itong mga bilog na to, ito yung gagamitin natin para mabuo itong, ang tawag nga pala dito guys is playpen. Ayan. Parang ganito siya, yung ginawa na namin kagabi. Ayan. So, umorder pa kami ng ganito para at least naka-open siya. Ayan. May scotch tape. Siyahin ko na. Hindi, buksan mo muna ng maayos ito. Hindi mo pa nga siya na ilalabas. Ayan, labas mo ng maayos. Ayan. So, okay na guys. Ayan, na-unbox na niya. So, yan na guys. Na-unbox na natin ang ating mga na-order sa Lazada. Ang in-order natin is suklay ni Mocha. Ayan, suklay. Pang scoop para sa kanyang food. And then, ito na yung playpen. So, ayan, kompleto na. So, dito ko na tinatapos ang aming vlog. Abang ulit kayo sa mga susunod naming vlog. Ayan. Sayon. Bye-bye ka na. Goodbye. Bye-bye, mga kahayop. Bye.